So, ngayon, gagawa ko ng fried chicken. So, ito yung aking chicken. 1 kilo na chicken. Tapos, gagamit ako ng crispy fries. Konti lang. Huwag masyado. Lagyan ko siya. Pampaano lang. Ganyan. Tapos i-mix. Konti lang. Lagyan natin ng konti pa. Para yung yan. Ganyan. Tapos gagawa ako ng pang dip. Gagawa ko ng egg. Ito yung egg. Isang egg. Ganyan. Tapos so yan ang egg niya. Kaya natin dito. At saka ako ng harina pang dip sa aking chicken. Para pang dip sa chicken. Para maging crunchy siya. So, ganyan. Isang cup to na harina. Lagyan natin ng lagyan ko siya ng black pepper. See? Black pepper. Imis para may lasa. At saka yung ibang crispy fries ko, imimix ko siya dito. Ganyan. See? So, ganyan siya. So, ngayon, magpainit tayo ng mantika. Ito yung aking gagamitin para hindi ako mag-consume ng madaming mantika. Maglagay tayo ng oil para pang-fry natin. Tama na yan. Wow. So, ito yung egg natin. Gawin natin. Kuha tayo ng chicken. I-dip natin sa egg. And then, i-dip natin sa flour. Yan. So, here you go. There. And then, more chicken. Keep doing hanggang sa maubos yung ang ating chicken. Dip. Masarap siya at may crunchy. Yan. There. More chicken. Dip. Hanggang sa maubos natin yung chicken. Oh, look at that. Looks so good.
crunchy. Crunchy. So, almost ready. Crunchy. So, okay na siya. See? Ayan. Okay. Crunchy. Put that here. Tuloy tayo gagawa. There. So, ito na yung ating fried chicken. Times mo sa 12, tapos times mo